May mga land grabber din dyan, na kunwari, na pinaparent sa mga farmers yung lupa nila, and then sila yung pinapaprod kasi takot sila na mawala na sa kanila. In due time, papangalan ko. Sabi, kay Mayor, malapit ko na silang pangalanan. Mga magsasaka umano ang nasa harap pero ibang personalidad ang nasa likod. Ito ang scheme na ibinunyag ni BCDA President and CEO Joshua Bingkang sa stakeholders at media briefing sa New Clark City nitong August 7. Mahalaga ang pahayag na ito dahil ang New Clark City ang napiling lokasyon sa Pac Silica Industrial Hub, isang development na sasakop sa humigit kumulang 1,618 hectares o 4,000 acres. Target nitong maging bahagi ng global supply chain para sa AI, semiconductors, critical minerals at advanced manufacturing. Yung mga AITA, no, na kilala ko po sila nung nag-tree planting nga ako last week. Kasama ko sila Tapos nagtaka ako, ba't over the weekend? Nasa kabila sila. Umiiyak. Alam ko naman yung dahilan. Sabi niya, pasensya na po kasi kinausap po ako na may ganito na ganyan. Ganito ha. Okay lang yan, sabi ko sa kanya. But last week, we were with them. We gave them fertilizer, we gave them seedlings, we gave them ano. So kilala namin sila, tinutulungan namin sila. Kasabay ng usapin sa lupa, bumalik ang kontrobersiya sa 30 pesos kada square meter. Pero kailangang linawin, hindi ito maituturing na established selling price o market value ng lupa. Sa mga naunang pahayag ng BCDA, ang 300,000 kada hektarya katumbas ng 30 pesos kada square meter ay tinukoy bilang financial assistance package para sa project affected people. Sa kasalukuyang Pac Silica controversy, may mga ulat namang inilalarawan ito ng ilang farmer claimant bilang alok para sa lupang kanilang sinasaka, bagay na itinanggi ng BCDA. Kailangan kong gawin yung kalsada. So sabi po, nagtatanim po ako dyan. So gaano kalaking tataman? So we provided financial assistance. May lumalabas po 30 pesos, tama po yun. 300,000 pesos. Plus pananim, plus puno. Kaya ang dami nang naging milyonaryo dyan. Pero sa ground, ibang usapin ang inilalatag ng ilang farmer claimant. Sa file video ng Bilyonaryo News Channel, makikitang kasama si Pyra Lucas ng UPAC ang mga claimant habang inilalabas ang kanilang mga dokumento at reklamo. At para kay Lucas, kung may land grabbing scheme, hindi lamang magsasaka ang dapat imbestigahan. Maraming korupsyon sa BCDA, maraming korupsyon sa DPWH. So sila ang dapat kailangan nating paimbestiga. Hawak niyo po itong papel nitong mga magsasaka na to na hanggang ngayon hindi pa nabayaran. Meron ho kayong... Yes, actually, nagpa-interview sila sa Bilyonaryo News Channel kailan lang this March na sinasabi nilang pinaalis sila ng BCDA, 5 hektaryeng lupa nila hanggang ngayon ni 5 duling hindi sila binigyan. Aligasyon ito na kailangan pang mapatunayan pero mas mabigat ang sumunod na pahayag ni Lucas. May dati at kasalukuyang opisyal umano sa likod ng ilang land claims. Ito ay mga may ex-mayor, merong ex-congressman, merong ex-governor, merong governor, may mayor, puro may impluwensyang tao ito na nagtatanim siya ng tanim farmers, na peking mga farmers sa lupa ng mga farmers. At habang itinutulak ang Pac Silica bilang bahagi ng industrialization ng bansa, papasok na rin sa mas malawak na pagsusuri ang proyekto. May mga resolusyon nang inihain sa Kamara para sa congressional inquiry habang isinusulong din sa Senado ang investigasyon sa economic at social impact ng Pac Silica. Kabilang ang usapin ng displacement, kabuhayan at kapakanan ng komunidad na maaapektuhan. Pero bago maitulak ito, iginiit ng BCDA na ang direktang makikinabang sa industrialization sa countryside ay ang lokal na komunidad sa Central Luzon. Sinong unang makikinabang at paano natin magagarantiya ho dito sa local, itong industrialization sa countryside? Ginabang ko dito yung mga taga dito. Di ba? Taga rito. So kung merong magkakaroong proyekto, employment, di ba? Require natin na kapag may magtatayo, at least 50% should be provided by local communities. Kaya lang, ready ba ang mga communities? No? Kaya malapit ang tulungan natin kay Governor Yap, sa mga mayors. So sila dahil ang unang-unang, alam nga naman mag-hire pa tayo sa Region 1, Region 6, wala silang matitirahan, gagastos pa. So yung mga andirito mismo, no? Sila ang dapat na unang makinabang. Sa laki ng Pac Silica, ang debate ay hindi lamang tungkol sa industrialization, kundi kung papaano ito isasagawa at kaninong interes
ang mapoprotektahan. Paolo G. Santos, CLTV News.